Ayaw. Gasket maker, hindi pwedeng gasket maker, hihigupin lang yan. Dinala to sa akin, hard starting, kailangan takpan pa yung choke bago umandar. Unang kita ko pa lang, alam ko na kung anong problema. Tapos i-check ko naman ngayon ng valve clearance, baka kasi tukod din. Gasket maker. Nag-overflow tong carb, siguro dahil dito, baka ano na to, tawag dito, hindi na siya masyadong lumulutang sa gas. Ayan, nakaset na siya ng mababa pero nag-overflow pa rin. Gagawin ko siguro, isa-set ko siya ng mas mababa.